Mikos Live, Citrus Marias. May love shout out everyone. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Ayan, busy tayo kay Lola Sweet. Habang gumagawa si Tres sa labas, ayan, busy tayo kay Lola Sweet. Nakatambay tayo kay Lola Sweet. At saka mag-live din tayo para sa ekonomiya. Para sa ekonomiya. I know it's been some time, and I know where to go. And no matter how I try, that you're always in my mind. Here I am. Ang lakas ng hangin. Oh my God. Di kaya ako dito mahunugan ng ano? Na iyong. In my arms and let me go. Open up my eyes and you. Hello, Australian Karna. May galap shout out. Thank you so much for coming, sir. Thank you for visiting my live again, Sir Australian Karna. Thank you so much po. Mamaya. Thank you, thank you. Oh my God. It's so windy. Namaste, Tres says. Namaste, sir. You have a moderator now. Hey, hey. Hosanna, Hosanna. Thank you for million viewers. Thank you guys. I am busy right now. Mikos. Making an alternative feeds of the pig.
the open arms of the love that's waiting there. There's somebody loves you, won't be always steady. I look through your eyes, and I know that you still care for me. I know that I'm with you. I'll never let you go. I look in your eyes, and I know that you still care for me. Yeah, I will try. So here I am. And please don't tell me where to. Tira? Yun. Subulaw. Where they always wake up. I look in your eyes, and I know that you still care for me. Thank you so much, Sir Australian Karna. And I that I with you, I'll never let you go. Seven million viewers, mega love shout out. Thank you so much, guys. Tay Hefty, mega love shout out po, Tay. Thank you. Gumagawa ako tayo ng pampakain ng baboy, pagkain ng baboy, lulutuin ko. Mga dahon ng gabi. Naubusan na kasing bidaw, ipa. Hindi pa nakapagpakiskis ng palay. So ito muna yung gagawin namin pagkain. And if somebody loves you, won't always love you. I look in your eyes, and I know that you still care for me. Ang purol ng kutsilyo ko, mother. Wala nang ibang mas matalas dyan. Rani Rontorandi. Shout out. Shout out, Rani. And if somebody loves you, won't they always love you? And I look in your eyes, and I know. Look at the winds, guys. Very strong winds. And if somebody loves you, won't they always love you? I look in your eyes.
Shouty, 9 million viewers. Thank you so much, guys. Sir JFC, may love shoutout. Thank you. Salamat. Salamat, Sir JFC. Aray! Munti ka na masugat. Nakatingin ako sa CP. Whitey pa more. Munti ka nang madali yung kamay ko. Nakatingin kasi, nagbabasa kasi ako. Munti ka nang madali yung kamay. Hello TV! Big love shout out! Thank you for dropping by. Alam mo ba, mahal, ako'y nalulungkot dahil ngayon ay wala ka sa aking tabi. Mga ngiti mo ay laging hinahanap ko. Sa mga lambing mo ay nananabik ako. Kahit hirap mag-isipin, nandiyan ka sa malayo. Saan mong ako sa'yo'y hindi magbabago. Puso ko'y para sa'yo. Magtitiis, maghihintay hanggang sa'yo pagkakamit. Puso mo at puso ko'y sobrang nasasabik. Kahit na ang tagal, kahit na ang hirap, lalabanan natin ang hamon ng long distance relationship. Thank you! Hi! Kuya James, mega love shout out! Thank you, Kuya James, for the thumbs up. Shouty! Thank you, thank you. Thank you, guys. CB, thank you. Sa mga lambing mo ay nananabik ako. Kahit hirap mag-isipin. I'm busy, Kuya James. I'm busy, a lot of vegetables. I'm doing an alternative food of the pig. Leaves of laing, gabi, taro. Steam in leaves of the taro. I am going to cook this later. Food of the pig. Sa mga lambing mo ay baboy. Yes, Kuya James. Alternative foods of the pig. Vegetable leaves like
taro, banana, ubod ng banana. Probably spelling that wrong. Spelling of baboy. It's okay. I understand, Kuya James. I am doing mikos-mikos, Kuya James, while I'm live. Doing live stream while mikos-mikos. Thank you, 5 million viewers. Thank you so much. Lola Sweet is also live stream. Oh, get well soon, Kuya James. Why? Because of the cold weather? Take a medicine, Kuya James. Get well soon. Strong winds, Kuya James. Oh, look at coconut trees. Strong winds. Bad storm here. Ah. Thai Hefty, thank you. Oh, yun. Very strong winds. $10 million viewers. Make a love shout out. It's mainit. Yeah. Mainit. Mainit yung weather dito, Kuya James. CB, make a love shout out. CB in Korea, make a love shout out. Thank you. I also tambay sa live ni Lola Sweet here. Lola Sweet live.
tonight. It's been a year as thoughts of you go on. Here I am, all alone. So, satisfying video pang baboy sisi. Yun. Instead of you, go on. Satisfying video, Migalap, shout out. Naka-ano ka kanina? Naka-review. Hear me crying out to you. Maybe it will make you feel me. I love you. You didn't feel the same. Beautiful, you're in my heart. You want more chances. In my heart, you are here. Hold me here. In my dreams, you are here. Smile and hold me here. Hear me crying out to you. You said to never what I need. Here's the tears from me to you. And maybe it will make you hear me. I love you. You didn't feel the same. Thought when I called, you're in my heart. Give me one more chance to make it real. My heart, you are here to smile and hold me near. Mikos-mikos mo na yan. Mikos-mikos na to, Manoy Eric. Wala nang pagkain yung baboy. So ayan, gumagawa ako ng alternative na pagkain. Alam mo na, yung mga sa probinsya, kapag walang ipa, bidaw, kung ano-ano na lang, na mga dahon-dahon, pwedeng ilaga, iluto sa baboy, di ba? Ano yan, para kay pigi-pigi. Oo. Dahon ng dahon ng saging. Dahon ng gabi, natong, at saka, ang lakas ng hangin. Kakatakot. Baka anuhan ako dito ng niyog. Tawag ng panahon ngayon, Manoy Eric, walo-walo. Alam mo yung mga masitira ko doon, nagsipaglaglaga na kasi nga ang lakas ng paabot-abot yung hangin, pabugso-bugso, maya-maya para nang kala mo may bagyo. May bagyong mainit, maaraw. Nakakatakot yung hangin. Ma'am Auntie Jing, may love shout out Auntie. Thank you so much po sa pagbisita.
Dahon ng bungkukan. Oo, dahon ng gabi, laing at saka yung taro. Ganda naman dyan. Ayan, salamat po Auntie Jing. Ang lakas ng hangin, natatakot ako magano dito sa may puno ng niyog. Baka mamaya malaglagan ako ng bunga. My God! Lakas ng hangin. Salamat po, Tay. Sir JFC, thank you so much. Hear me crying out to you. Ano yon? Paputol mo na yung matataas na niyog, baka matumbahan, baka mudkaan. Oo, medyo malayo din naman Manoy Eric sa bahay. Kapag natumba siya, parang hindi naman aabot yung katawan sa bubong. Yung mga nasa malapit talaga, oo, pinaputol na yun. Kasi mahirap na eh. Kapag may masamang panahon, mas mahirap na madaganan yung bubong ng bahay. Ito, malayo din naman. Hindi aabot. Siguro dulo lang ng dahon ng nyug. Yung aabot sa ano. May distansya din naman. Kaya lang, andito ako sa may malapit sa puno nagpwesto. Kasi malapit na dun sa may kusina. Salamat po sa 8 na naandyan. I wish I could be the one. The one who could give them all. What kind of life you really need? Wish I could be you. Hindi nga aabot yung katawan pero yung bunga lupadan ka sa payo. Amo nga ni. Oo, Maring Eric, alam mo ba nung isang araw nagpastol ako ng baka. Buti na lang mabilis yung ano ko, lakad ko pagdating talaga sa may mga puno ng nyog. Binibilisan ko yung lakad ko kasi nga yun nga yung kinakatakot ko yung mga bunga kasi kapag mahangin may tendency na yung mga bunga tas yung dahon, di ba, nalalaglag. Tamang-tama siguro naka 8, mga 3 di pa lang yung layo ko. Lalaglag yung bunga ng niyog, muntikan na aketch. Muntikan ko nang di makita si Juwariwa pag-uwi. Mega love shout out, Borders TV. Sir Australian Karna, thank you so much. Kinabahan talaga ako Manoy Eric kasi pagtalikod ko, andyan na yung ano, yung bunga ng nyog. Kung saan ako dumaan, doon talaga yung laglag niya. Natakot naman ako, grabe. Sino mo? May tao ba? Bakit natahol yung mga aso? Oo. Sam's Love, Mimi Reyes, Sisi, hello, good morning. Lagyan mo ng bangot yan, maski sugpo. Ay, grabe ka. Ano lang, yung hinugas lang sa isda yung ilalagay ko dito, ipang sasabaw ko sa pagkain ng baboy. Grabe ka sa sugpo, Manoy Eric. Hindi nga tayo niya nagluluto eh. Bihira tayo makatikim ng sugpo. Yung baboy pa kaya, ang social naman. Borders, mega love shout out, sabi ni Sis Mimi. Thank you guys. Salamat po sa inyo dyan. Yan, ilagay ko muna to sa kaldero ha. Nakatambay ako kay kay Lola Sweet. Tapos yung isang CP naka-monitor, yung isa hindi ko kayo madalaw kasi ayan, mamaya na lang kasi busy-busy yan si Tres. Tingnan niyo yung aking
Nakalagay dito sa basket. Nakalagay sa basket talaga yung mga sipi ko. Grabe. Pero hindi ko kayo masugod kasi nga busy ang aking kamay. Lagay ko muna to sa ano, kaldero. Ano? Kung mayong sugpo, kahit isang buong manok lang. Grabe siya. Ayan o. Ayan o. May langka, may pansit pa. Diba? Hindi kang pagkain. Oo, Mapahawak daw po, ma. Mapahawak, ma. Baka makapasok sa ano, ha? Uy, wag mo ko nadamay. Ganyan lang. Ganyan lang, mother. Wag mo ko indamay. Yung ano lang. Yan. Oh, hangin! Yun. Yung naghahawak ng sipi, hindi naman nakatingin sa sipi. Diba? Ganun yon, Manay Eric. Probinsya lang sa Kalam, diba? 8 million viewers. Big love, shout out. Thank you so much. Ha? Tapos yung panggatong, bunot lang guys. Ganun yun. Basta yung importante, maluto dyan yung niluluto natin. Hindi naman tayo nagmamadali, diba? Pwede naman yan hanggang mamaya. Anyari? Ay, nako. Nabibilad na aketch. Wow, sana all maraming cellphone. Mamaya ko na kayo balikan. Yan o, dyan ako busy-busyhan man ni Eric. Nakikipag, ano din tayo. Nakikisalang-salang ba? Sumasalang-salang. Sis Antaray! Make a loud shout out, Sisi. Lakas ng hangin talaga, oh. Walo-walo daw yung tawag dito. Walo-walo. Saya, nagpapatrabaho kami guys sa loob ng bahay. Ay, naririnig yung radyo ni Mayora. Nagpapalagay kami ng skim coat. Yun. Dito ko muna to. Hello everyone! Sabi ni Sis Antaray. Naririnig pala yung radyo. 34 minutes pa lang aketch. Ay! End na agad si Lola Sweet. Bakit? Lola Sweet, nag-end ka na kaagad? Bakit? Bilis naman. Siguro nalaglag na naman to. Naka-live ka ba, Sis Antaray? Premiere patusok, sabi ni Ma'am Puching. Oh, sige po, Ma'am Puch. Wala pa, hindi pa ako nakapag-edit ng video. Kailan tayo magpi-premiere, Ma'am Puch, sa ano pa? Miyerkules. Miglaw shoutout, Ma'am Puching. Guys, patamsak sa upcoming premiere ni Ma'am Puching. Naririnig ba yung balita? Balita sa radyo. Lakas eh.
May video ka, mag-video ka. Hindi pa ako nakapag-edit. Mag-video ako, mikos-mikos video lang. Pwede ba yun? Ayan, nag-upload ka din. Di bagong upload ka? Ito, Mampoch, oh. 4 minutes ago. Nag-try ako niyan mag-ano, hindi ako marunong. Panoorin ko muna to, Mampoch. Yan. Bago ko tamsakan yung upcoming premiere mo. Wala naman bagyo, kaya lang mahangin lang talaga. Yung tawag daw nito, walo-walo. 8-8. Yung tawag nito. Maano sa taas, mahangin. Ang bilis naman mag-end live ni ano, Lola Sweet. Nalaglag siguro. 33 minutes pa lang yung tambay ko sa kanya. Sakit ng ilong ko? Tusok dan. Mampuching. Kaya lang hindi nagbilang. Bakit? Anong hindi nagbilang, Manny Eric? Hindi dumikit yung tamsak mo? Hello po, The Nelson Vlog. Wait lang po. Ayan. Dati hindi kita ko sa user The Nelson Vlog. Bigyan po kita ng moderator. Ayan. Meron ka na pong damit. Mega love shoutout. 8 million viewers. Thank you so much. Salamat, Ma'am Puch, sa patambay. Sige, matulog ka na, Ma'am Puching. Loko-loko ka. Tusok na daw, Ma'am Puch, sabi ni Manny Eric na pasaway. Ayan, tapos na ako dito sa Squid Game ni Ma'am Puch. Puntahan na natin yung kanyang upcoming premiere. Thank you po, Sir Danielson Vlog, Sis Antaray. Thank you, Sisi. Sige lang po, Ma'am Puch. Pahingan ka na. Ano lang ako, mag-update lang ako. 1 oras lang naman ako. Ayan, Saborosa Grill. Saborosa. Wow, parang ang sarap naman. Manong Eric, mega love shoutout. Sabi ni Sis Antaray. Antaray. Ang taray mo. Ang taray ba, Sisi, yung tamang pronunciation yan? Oo nga, hindi dumikit yung tamsak mo, Manoy Eric, oh. Isa pa lang dito sa akin, oh. Ako yung may tamsak dito. Wait lang, puntahan ko to si CB. Let me crying out to you. Ang iiksi ng ang iksi ng kanyang mga video. Watching to your video, Sir TV. Di ko alam paano basahin yan. +1.
Damsak na, Mampuch. Hear me crying out to you. Sir Nelson, the channel. Ayan, Sir, the channel, the Nelson vlog. +1 po, sir. +1 kay Sir Danielson Vlog. Hear me crying out to you. Oo nga pala no, ano bukas? Ano ba bukas? Tuesday pa lang. Hear me crying out to you. Never, ever what I see. There's a tears from me to you. Ang lakas ng radyo ni Mother. CPR akits nito, malamang. Nangitlog ata yung ano doon sa ano. Sa onier. Yung manok. Let night we know the world. Para nagbunay nga. You'll never, ever wanna be.
watching your video, TV. I can say the world. Samsak tayo sa iyong upcoming live. Samsak tayo sa iyong upcoming live. Nalikay dumating parang ikit ng hangin. Still watching to your videos, Sunny's Daily TV. Wish I could be the one. Sis Jenda, sis, thank you. Salamat Sisi sa patamsak.
na lang. Malapit na ako mag-end live. Fifteen minutes na lang guys, mag-end live na po akit. Ingat kayo dyan everyone, salamat sa pag-Pinterest, work na muna. Sige po, Mampuch, ingat din. Ano na lang, malapit na din ako mag-end. 5 minutes na lang guys. Thank you so much for watching. Panginoon ko, sa iyo lamang mananatili kailan pa man. Thank you guys. Thank you so much.
lakas ng hangin. Ayan, bye na po. Tay Hefty, Tay, thank you so much. Mag-end na po ako. Salamat po sa lahat ng tumambay sa aking live. Thank you so much. Agay! Napakahangin. Napakahangin. Grabe ang hangin. Thank you. Si Ma'am Shenry. Andito pala. Di ko nakita. Sorry naman. Wala kang moderator. Salamat, Ma'am Shenry. Sino pa ba? Ma'am Puching. Thank you. Sir JFC. Sis Jenda. Tay Hefty. Salamat po ng marami, Tay. Ayan. Kay Ma'am Auntie Ching, kay Sir Danielson Vlog, kay Manny Eric, salamat po. Kay Sisi Antaray, kay Sis Mimi Reyes. Thank you. Borders Adventure, thank you. Kay Sir Australian Karna, thank you so much for coming, sir. Kay Kuya James Ridley, thank you. Salamat po. Bye everyone. God bless.